paalala, ang video na ito ay hindi pwede sa mga bata. Kaya mga bata, huwag nyo na itong panoorin. At para naman sa mga matatanda, ang video na ito ay para lamang sa mga malalawak na pag-iisip. At kung sensitibo ka sa ganitong usapin, huwag ka na lang manood. Magtanim ka na lang ng palay. Sa mga lalaking mahilig sa mga bakla, panoorin nyo ito. Bayot! Hi guys, it's me again, Archie Migolias. Welcome to my channel! May panibagong video na naman tayo. Ang video na ito ay para sa mga lalaking mahilig sa bakla. At yung mga lalaking laging nilalait yung mga bakla. Bayot! Bahala ka. Los ninyo boys. Wow! Boom! Bayot! Wow! Los ninyo boys. Ang edad 18, pero ang manoy pang grade 2. Wow! Boom! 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 Los ninyo boys. Kusog kaayo manaway sa bayot. Mura bag wala kasway pamayot. Wow! Boom! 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 Los ninyo boys. Nagdapuray niyong lawas pero gamay mo bitin. Si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice. Boom! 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 Los ninyo boys. Kusog kaayo manghangyo. Mura bag naligo, bahura ba kay boto. Los ninyo boys. Demanding kaayo mo, mga naong raban ninyo murag kanding. Wow! Los ninyo boys. Di pa musugot og 150 kay gusto 15. Ta, unsay pagtuo ka ng inyong mga boto. Cold. Los ninyo boys. Bisag nagkalibanga mi ay muhangyo unya mangulata basta mahatwa ang kamunggay. Pam pam param param pam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam param pam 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 param param pam, nagawa na. Boom! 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 Los ninyo boys. Wa mo mga kaluoy. Bisag kaututo nami. Di ninyo butwaon. Los ninyo boys. Sigig pamisyo, pero sa mga bayot masig pangayog sigarilyo. Los kaayo mo boys ba? Mulambing ramog na ay pangayoon. Los ninyo boys. Pagkahuman ninyong puslan ang mga bayot, inyong biyaan. Unya, sawayon pa jud.
wala mang gani may manaway na kanang inyong mga hita bulingon kayo og nanimahog tinabal na isda. Si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice, Los ninyo boys, inig ka maggamit mga yung kwarta mura na bag wala mo nga paggamit sa amuha. Maria, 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 비나는 밤이야. 날 괴롭히지 마. Los ninyo boys, wa may mga kalooy pangulatahon ninyo mga bait basta dili makahatag, wa mo maghuna-huna na pandemic ron, COVID dapat libre na lang kay pareho man tagilamian.